Guys, good morning. Nandito na ako sa customer dito sa Illinois. Lahat ng weigh scale na nadaanan ko mula doon sa customer kung saan galing tong load ay bukas. Lahat ng DOT scale ay bukas. Chine-check. Na-check po yung timbang natin. Buti na lang, ako kasi palagi akong magtimbang after sa pagkuha ng load sa customer kasi gusto kong malaman talaga na ako ay legal. Although ang total weight sa load ko ay hindi siya overload, bill of lading makikita mo na yung weight ng load dun. Yung pagkita ko is kuan lang 41,819 pounds. So alam ko na hindi siya overload sa limit ko na 80,000, pero kinaka-scale ko pa rin kasi gusto kong malaman ang weight distribution ng per axle yung sa steer, drive at saka trailer. Ako ay nag-cut scale. Scale ko ay sa steer 11,880, drive 31,320, sa trailer 32,820. Mas mabigat konti ang trailer, total of 76,020, which is below sa 80,000 pounds. Pero hindi ako happy sa drive at saka trailer na timbang kasi mas mabigat ang trailer. Gusto ko kasi na mas mabigat dito ang drive, kaya legal ako. So kahit ganyan ang reading ng per axle ko, pero hindi ako happy nga. Minob ko yung tandem ko sa trailer ng 4 na butas kasi yung per butas approximately 250 pounds. So times 4 na butas, 1,000 pounds. Yung 1,000 pounds galing sa likod, gusto kong ilipat dito sa drive, dito sa gitna, para mas mabigat yung tractor drive ko. Minob ko na, hindi ko na tinimbang ulit. Hindi na ako nag-reweigh. Unusual, no? Lahat ng weigh scale na nadaanan ko is open. So, okay lang kasi alam ko naman na legal ako sa weight. So mas mabuti na yung ma-check rin nila. Ako ay nakapag-3 weigh scale. Nung unang weigh scale is parang sa cut scale, no? May reading ng timbang per axle, steer, drive at saka trailer. Nakita doon may reading na 11,000 tapos 32,000 pounds ang drive tapos 31,000 ang trailer tandem. Scale open. Keep 100 feet interval. So, tatamaan mo yung moving scale na yan. Ito. Tapos, hintayin mo yung green. Okay. Kanan tayo. Timbangin pa. In a quarter mile, merge onto I-94 West.
11, 32, 31. Total 75. Ito, kahit na legal tayo sa total below 80,000, pero isituit natin na drive at saka tandem, hindi siya mag-over sa 34,000 or kung ano yung nasa license weight limitation ng truck mo. Sa akin is ang steer is 12,000 pounds limit, ang drive 34,000 pounds, ang trailer 34,000 pounds, total of 80,000 pounds. Kung below ako 80,000 pounds sa total, legal, pero dapat rin ang per axle is legal din. Hindi ako susobra ng 34,000 pounds kasi may case na ang driver ay below 80,000 pounds siya, pero ang drive niya ay naging 35,000 pounds, so nagkatiket rin siya. Dapat legal sa lahat ng axle. Pangalawang scale, weight scale, nag-proceed lang ako kasi sa doon sa parang moving scale, yung pre-scale niya, detect nila siguro na okay na ako. Timbang na naman, weigh station. Moving scale, tamaan yan dapat sa gulong. Continue for 3/4 of a mile. Tapos hintay ng arrow sa analin. Dito sa kaliwa, bypass. Maintain tayo ng 30 miles per hour. Station open, pasok na ulit, timbang. Yan yung moving scale, tamaan yan. Continue for 3/4 of a mile. Kaliwa, bypass. Kasi doon sa moving scale, matimbang na niya. Dahil tayo ay hindi overload, kaya bypass. Kung ma-detect niya na mabigat ka, doon ka sa kanan, may timbang uli doon. Unusual, no? Ang mga timbangan ay open ngayon. Last week, yung mga nadaanan kong timbangan is open din. Hindi natin i-take for granted ang pagpatimbang after tayo mag-pick up ng load. Baka open ang mga scale. Kasi may time din na halos whole week sirado yung scale na nadaanan ko. Ang importante is always do the right thing. Magpatimbang after pagkuha ng load sa customer para sigurado natin na tayo ay legal. Kasi kung pagtimbang mo after sa customer is overload ka o may problema, itawag mo sa dispatch or sa fleet mo para ikaw ay makabalik sa customer para ma-rework ang pangarga mo. Parang siguro bawasan nila or i-rearrange nila ang pagkakamada doon sa likod pagkarga. May mga load kasi na hindi pantay-pantay ang mga timbang per pallet na dapat i-arrange correctly. May mga load naman na uniform ang pallet. So far, sa lahat ng mga loads ko, ako ay nakapag-rework ng siguro 5 beses lang. Kasi nung pagtimbang ko ay overload. May one time nga na ang cut scale is 1 hour pa
from customer. So nag-travel ako ng 1 hour, nag-cut scale ako, overload, bumalik ako ng 1 hour para ma-rework nila. Binawasan nila ng 2 paleta. Kasi nung tumawag ako sa dispatch ko sa safety, sabi nila rework dapat. May ibang driver naman nagsabi sa akin na Sunday ngayon, sirado ang mga scale, so okay lang yan. Pero para sa akin kasi ayaw ko ng ganun. Gusto ko legal, gusto ko tama ang ginagawa ko. Yun lang guys, keep safe, drive safe, keep on tracking, and see you in my next video. Bye. The new message has arrived. You have 6 hours and 35 minutes of remaining drive time.